Praise God, pinagpalang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Kayo man po nasa tahanan, tayo po yung malaya na makakapakinig ng minsahe mula po sa salita ng ating Panginoon. Tayo po lahat ay manalangin sa ating Diyos, Ama namin, sa Panginoon ni Jesus. Salamat Panginoon sa umagang ito, minsan pa sa iyong salita na aming pong mapapakinggan, na mahayag sa aming kalagitnaan, sa aming bahay, sa aming buhay, Panginoon. Lord, I pray, O God, that you will touch every heart, every people, Panginoon, na siyang handang uh, mapagpala ng iyong mga salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise God. Muli po, nawa kayo po ay nasa mabuting kalagayan at habang tayo po ay uh, nakikinig ng salita ng ating Diyos, sama niyo po ako dito po sa aklat po ng 1 Corinthians chapter 9, verse 24 to 27. Ito po ang sabi sa Talatang 24 ng 1 Corinthians chapter 9. Do you not know that in all that in a race, all the runners run, but only gets the prize? Run in such a way as to get the prize. Everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. 26. Therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. No, I beat my body and make it my uh, my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Sa tagalog po, ito po ang sabi. Alam ninyong ang mga kalahok sa paligsahan ay tumatakbong lahat. Gunit isa lamang ang nagkakamit ng gantimpala, kaya't pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang kamtan ninyo ang gantimpala. Lahat ng manlalaro ng sasanay ay may disiplina sa lahat ng bagay upang magkamit ng isang gantimpalang panandalian lamang. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon. Hindi ako tumatakbo ng walang patutunguhan at hindi ako sumusuntok sa hangin. Subalit, sinasanay ko at sinusupil ang aking katawan upang sa gayoy hindi ako maalis sa paligsahan pagkatapos na ako ay maghayag sa iba. Ito po mga talatang ito ay winika po ni Apostol Pablo na kung saan siya po ay dumaan sa mga matitinding pagsasanay sa buhay. Tulad po natin ngayon, tayo pong lahat ay dumadaan sa iba't ibang mga trials, testing, and even competition, no, yung mga paligsahan sa buhay po natin. And spiritually and literally, lahat po tayo bilang mga tao o mga anak ng Diyos o o tayo mga mga Kristiyano, tayo pong lahat ay paminsan-minsan o madalas o iba't iba ang ating pong mga pagsubok na napagdadaanan, hindi po maiiwasan. Yan po ay iba't ibang kasanayan o paghubog sa buhay po natin. Kaya po tayo pong lahat ay may mga iba't ibang pagsasanay or strict training o mahigpit na pagsasanay sa buhay po natin. Ang tawag po dyan is test of life. Mga pagsusulit, pagsasanay, mga pagsubok, iba't ibang pagsasanay na ating pong napagdadaanan. Kaya po, ang sabi po ng Bible, tayo pong lahat ay dadaan sa mga pagsasanay, mahigpit na pagsasanay. Ano po ang dahilan at ano po ang layunin nito sa ating mga buhay? Una po, sa buhay po natin, may mga tinatawag po na test of life. Yung mga hamon ng buhay, yung mga challenge kung minsan tayo po hinahamon ng mga pagsubok upang matest yung ating pananampalataya. Ito po yung hamon ng buhay natin na dapat lagi po tayong handang uh, uh, labanan. Uh, tayo po ay manatili, tumayo manindigan sa salita ng ating Panginoon. Pangalawa, ito po yung mga test of life, yung mga gulo o gulong ng buhay, mga trouble, troubles of life. No? Iba't iba mga gulo yung ating pong na, na, na experience, pinapasok na mga kaguluhan sa buhay, But still, alam nyo po, ang salita po ng Diyos nagbibigay po sa atin ng liwanag na kung paano po tayo makakalabas, makakatakas sa lahat ng mga gulo ng buhay po natin. At ang mga test of life dito po ay uh, atin pong tinatawag na mga bagyo ng buhay or storms of life. Hindi po may iwasan, lahat po tayo ay may mga bagyo sa buhay po natin. Na alam nyo po, kapag may mga bagyo sa buhay po natin, lahat po yan alam ng Diyos. Ano man ang ating napagdadaanan, ano man mga pagsasanay sa buhay po natin, bahagi po 'yan ng buhay po natin. And then may tinatawag po na dispaling hadong buhay o broken lives, yung mga buhay na wasak, frustration at iba't ibang mga failures sa buhay po natin. Kung minsan, akala natin wala na tayong pag-asang mabago pa at mabago ang buhay po natin. Yan po yung mga dispaling hadong buhay na madalas po nating uh, napagdadaanan. Then, yung po mga masalimuot na buhay, yung mga hopeless situation. Feeling natin wala na tayong pag-asa. Wala na po tayong pag-asang gumanda ang buhay natin, umayos ang buhay natin at maitama yung buhay po natin. Yan po yung mga test of life. Ito po 'yung mga minsan atin pong pagdadaanan na minsan mahihigpit talaga strict training, pagsasanay kaya nga po, doon po tayo po ay sinasanay ng ating Panginoon. At ang panghuli yung pong palang buhay which is a blessed life. Lahat po ito ay bahagi kapatid, kaibigan. Lahat po ito ay bahagi lamang na pwede po nating maranasan sa buhay po natin at hindi maiiwasan so balit, I have a good news ang salita ng Diyos ay nagbigay ng na magandang pag-asa, napakagandang kasagutan patungkol sa mga training o pagsasanay sa buhay po natin. Alam niyo po, ang ibig po sabihin ng strict training, strict means someone who is stick to a particular set of rule. Stick means not to be avoided or ignored. Strongly enforcing rules and discipline. Kaya po, lahat ng ating mga training sa buhay may kasamang pagdisiplina sa buhay po natin. Magulong buhay, hadong buhay, masalimuot na buhay, o ano pa, yung mga buhay na hamon ng buhay, bagyo ng buhay. Lahat po yan ay kasama sa pagsasanay ng buhay po natin. So, balit, sabi po ng James chapter 1, verse 2. Ito po ang sabi ni Apostol Santiago. Verse 2, Consider it your joy, my brothers, whenever you face trials and testing of many kinds. Kasama na po dito yung training ng buhay po natin. Verse 3, Because you know that the testing of your faith develops perseverance, perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, tayo po ay matuto magmatured. Sabi po ng salita ng ating Panginoon, not lacking anything. If you lack wisdom, you should ask God, who, he, who, gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. But when he asks, he must believe and not doubt. Kapag ikaw humihingi sa Panginoon, huwag kang mag-alinangan. Kailangan maniwala ka, manampalataya ka ang lahat ng kailangan mo ay ipagkakaloob ng ating Panginoon. Alam niyo po ang buhay po natin, hindi po tulad ng mga uh, buhay na nagustuhan mo lang. Life is not a series of chances. It is a series of choices. Lahat po tayo ay may sariling kapasyahan sa ating mga buhay. Yan po ang kailangan nating gawin. Ano man mga bagyo, ano man pagsasanay, ang ating pong napagdadaanan, kapatid, bahagi po yan ng buhay po natin. Kaya nga po, ang sabi po ng Panginoon dito po sa Psalms chapter 1, verse 1 up to verse 6. Ito po ang sabi ng Panginoon, Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of the mockers, but His delight is in the law of the Lord. And on His law, He meditates day and night. Yung po mga tao na nagtitiwala sa ating Panginoon, siya po ay katulad at naitutulad sa isang punong kahoy. He is like a tree planted by streams of water which yield its fruits in season and whose leaf does not wither whatever he does prosperous. Ano man lang kanyang ginagawa, yan po ay pinagpapala. Kapag ikaw ay sumusunod sa ating Panginoon, kapatid, ito yung tinatawag na pinagpalang buhay. A blessed life. Kapag tayo po ay sumusunod at nagtitiwala sa ating Panginoon, no matter what happen, ano mga mga pagsasanay, pagsubok, bagyo ng buhay, kapatid, lahat po yun ay dadaan lang. Ang bagyo po ay dumadaan lang minsan. And after that, may panibagong buhay na naghihintay mula sa ating Panginoon. Sabi ng Panginoon sa verse 4, Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. Verse 4, For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Kapatid, ang lahat po ng tao ay may pwedeng uh, pagpilian sa buhay. Our life is not a series of chances, but a series of choices. Pwede ka mamili. Anong gusto mo? Pinagpalang buhay? Magulong buhay? Dispalinghalong buhay? And I believe, kapatid, ang pipiliin natin ay buhay na pinagpala at masaganang buhay mula sa ating Panginoon. Yan po ang kailangan po natin gawin lalo na po ngayon sa ating panahon no mas da, mas dapat uh, lalo tayong kumapit magtiwala sa ating Panginoon manampalataya sa kanyang mga salita at sa kanyang mga pangako mga kapatid manalangin po tayo ngayong umaga Ama naming Diyos, sa pangalan ni Yesus, salamat o Diyos sa patuloy mo Lord God, pangungusap sa buhay po namin Panginoon. Dalangin po namin ang iyong mga salita ay matanggap namin Panginoon, may apply po namin sa aming mga puso at ma may namin sa aming mga isip, Lord. Ang lahat ng mga salita mo, Panginoon, ay aming pong isa sa pamuhay. Ia-apply po namin sa aming mga buhay, Panginoon. Kapag dumating, Lord, ang mga pagsubok at bagyo ng buhay, mga pagsasanay, Panginoon, yung mga strict training, Lord, kami ay patuloy, nakakapit, kakapit, at magtitiwala sa iyong mga salita. Salamat, Panginoon. Ito po aming pong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kapatid, ikaw ay pinagpala.